The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong marin na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyan nin Martes. Asyete na po sa bulan kang Disyembre 2021. Kami an sa indong makakairiba, Dengiba Remy, Araneta Mindones, an mga Salvador, ken Bicolanja. Siyempre, ang sa indong sulamenting Mr. Siram ng Bayan. Joshua Martinez. Mga ka-aksyon, iriwal kita ngunyan. Iriwal kang daga partner an sa tuyang pag-uulayan. Iriwal manungod sa daga. Yan, urulay, daga partner. Kuyan ini partner, naturally sa inidigdi sa Pilipinas. Sa Pilipinas. Ang iriwal sa daga, sarong common na sitwasyon sa halos gabos na lugar. Sabi ni Sa mga magkataraning ning lute, pati na sa mga magkakapamilya. Sabi ni Boss Lir, abo ko makiiwal. Sabi ko, iriwal kita ngunyan. Ang ulay ta ngunyan mga ka-aksyon, manungod sa iriwal sa daga. Dahil Yan ang sa tuyang tema. pagkakainintindihan, Yan. mapadapit sa daga. Ayan. Para matawan ta partner, matawan ta manin adiyaan sa tuyang mga nakantabay ngunyan na pagkahapon, dalanong ta partner iniong sa tuyang pakikipag-ulay sa duwang lado partner. Kung saan yaon si nagrereklamo, asin an pigrereklamo. Mga ka-aksyon, dalanong ta ini. Ito, pinaali ako. Ang sabi ko, palin mo ako, aki ako kang kuhan. Ako nagparakultiba ka ito, dahil mambarang ka mo nakaintindi digdi sa kuya. Tagdigdi madam, pipahali ko siya dyan. Kapag uran baga, gabaha, dyan saan niya gabos. Pati digdi sa ko, no riming ma'am, labaw ini, naharap ko. At duman nga ni, iguha nga ni, so tinao ka mga tugang ko. Kaya ang ginibo ko, nag-arong ako dito sa date na daga. Di ito nagpaisis ako, kaya pig-arong ko kaan. Force entry siya eh. So parte kang tugang kong duwa, tinao sa iya. Abo siya duman mag-arong, gusto niya sa daga ko. Yo? Sabi niya, binakan niya sa tugang ko. Dahil mampirma sa tugang ko, nag-iway nga sila, paano ibinta sa iya? Pero ang sabi niya, ma'am, dahil madaka mo kapag na titulo. Yan ang sabi niya. Kagadan sang kurang ko, tinao ba daw ito sa iya? Sakit sa bunso may na kay Jerry. Sabi, nung primerong pag nagsurat siya, pigbara nga niya, hindi man niya pwede na si Hermano, hindi mo tatawan ni Jerry. Ayo, ura man niya, ayo ato ako, mugura na nga ya. Tapos, so, kuha niya, ura man sinda ake. So para duman sa tugang kong gadana, iyo tampik barangami, nag-uruyong kami, barangaon. Alangan ma. Tay ito, igwang agong, pero bakong kasal. Kaya nagubag ang sabugado, hindi pwede. Kaya sabi ko, ang kuyan tanga kong pagbarangaon. Nung mag-abot digdi sa tugang kong haling katandoanis, nag-ururong kami, barangaon mi. Sa 5. Kaya sutulod parte sa iya. 5 parsela ang arong ang daga me, binigay sa muyang magtugang sa buhay pa sa si Romeo sa Katanduanes, sarong parsela, siya niya 4. Kaya sabi ko, hindi ba niya si magkukuha ng gurang tanarugsan? Kaya sabi ng tugang ko, ako ngayon malawi na siya sa Katanduanes, na ospital pa yung apo niya. Wala mang kapira-pira nga kami. Ano kaya, ibinta ko na sa daga ko dyan, sa bungalon. Pag-abot na sa magabayaran, nag-atras, hindi dahil nga ring buwis, dahil mga papeles. Saka sa register of deeds, iniling man sa daraga, hindi man nakarehistro na. Dito sa Katasgan, pirirmahan mi, kanya-kanya. Ayo pagangaran. Ako da isa na nagakwam, pero ini ang nakihiling ko sa iya. Kapag mapikiti siya, ipabakal niya ito, iba siyang daga na naistara. So, ang gusto ko
mangyari? Bumalik ka dumaan sa Sa dati kong pigtayuan, siya mga magayuno. So mga yung pamangkin niya, mga makasinag, o yan, mga gayuno na mga parte. Tapos siya nagbanga, baranga na nakin yan, kaya ito pa. Habo ako, duman siya, ililugar ko siya sa tama. Kuha na kasi amkuha sa bugdutin at may taning ng buhay. Anong malay ko, ta ako baga igwa cancer patient ako. An ipabakal ko, di magahali na naman siya. Di duman siya sa luti niya. Di na siya pahaliun, hanggang na siya. Di siya magasayang ng kwarta. Abo siya maniwala. Di sige. Kinuha na ko ditinig bas ito, nagkapatitaling ako, nagdiferensya. Hindi na ako minsan nakakadagog minsan. Kaya Pasorin po itong nangyaring pagtitipapin. Ano yun, 2011, August 14. May napabanggit siya na nagarambutan sa Tiripasa. Ay, bako naman ito. Kasalan niya, ako kung duman siya, di balik naman. Kung magtultol. Dahil niya ako pagparamudahon. So may chance. Oo, taang tao. Ang Diyos nga ni nagpatawad. Saka ako pa, natawo sana. Bako? Yan mga ka-action na dalanta partner. Ang pigre-reklamo partner, buda ang nagre-reklamo, magtugang. Kaya nga, ito ang gusto kong ihapot. Ining nagrereklamo si Manoy Danilo. Danilo Frondoso. At saka supig reklamo Si niya, Violeta kaya Frondoso. pigiling ko sa pandok. So awong. So awong partner, so sa lalawgon. awong, medyo niya ako Similar. Aha. Tapos so apot ko kuta na kung di nasimbag na duman sa video, di niya na daga na pigawayan, bungalon. Kulyat. Kulyat. Sa Kulyat Bakun partner. man sa bungalon. Bako. Sa Kulyat partner. So, iyan ang istorya partner. Pira ka mong magiripangod. Yan mo. Yan. Pira pa ang buhay. Tulo na sana kami. Tulo na sana ka mo. Oo. So ang daga nindo, daga kan magurang nindo. Opo. Pirang ektarya. Kaya 5 parsela, yung mga sukol, doon dara kulo man. 5 parsela. Oo. Alat partner, putulong tabo tatay Opo. Ang mga ka-action, sa muya pong pig-interview ko niyan, kaulay si Tatay Danilo Frondoso. Siya nagrereklamo nagrereklamo. partner. Okay. So, pirang parsela tabiin na sa inyong Ang pinagbabarangaan. pigtawag sa kuya, sarong parsela, pinagbanga ming duwan ni Romeo, taga Katanduanes. Ipangod mo man. Oo. Tugang mo pa. Yun, tugang ko yun. So sa madaling sabi, 5 parsela, so sarong parsela, binangaan ba nito? Oo. So apat na parsela. So apat sa niya, Napo, no? gurang na siya, dahil man makakakuha na siya. Ano pa mamagi mo niya? Yan kaya, mabugnutin siya. Alam ko na, may agum si Ipangod Bura. Dahil, Awara man ako. Warang Daraga. ate. dahil mang Daraga. pamilya, dahil mang kay agom, dahil kay ake, pensyonada. Oh. Kaya sa mga kuha tayo, pigtibo, pigpara kuha sa kuya. Ang magurang po nindo Tatay Danilo, gadana. Dagito na ng gurang ko Oh, sa alam ko na. So apat na parsela, si Isay nag-uukupar nga na. siya. Iti taraon niya sa makasinag. Nya tapig pa i-restar niya sa makasinag diyan na magturugang. Nabago ba niya na aki kang gurang ko? Ayun ang mga Tigpa-konkreto makasinag. pati Ano niya po mga yan? barong. Si Rizay po yan ang mga makasinag. Si Buyet makasinag, anaagom si Gloria Madara, pamangkin me. Naagom ning makasinag. Ngunyan igwasindang aki na pulis. Dakol sinda magturugang. Pigbaranta na ko Alam ko na, may nailingan ako na tigwas. Si Isay nagtigwas mo. Si ipangod ni Gloria, si Noel na alias Utot. Ano mo Pamangkin yan? nyo. Oo. Si alias Utot. Oo. Tinigbas ka ni Utot. Oo. Pamangkin mo yan. Yung pamangkin ko. Aki ni- Kaadik yun. Aki ni sa iyan, sa lima mo Itugang yan ni Gloria, ang ama ninda si Perfecto Madaran, nasaro man na wanted sa kulyat, bason. Miyembro Ay, kang mga grabe. cattle wrestler, so baka ko nga inabas. Alam ko na, tatatinigwas ka. Na paano? Mapulaan ng mata, dahil nga ako nakaano sa pikaturtik ko sa kwarto, pinturan ko sa royas, nung baka natinaw sa kuyang kwarto ng tugang ko. Rinan niya ako, ayaw man minasbad. So aki ko, punas-punas siya rin siya nung nakasalo ko yan para naglalakad-lakad so aki. Binakbot ko, ilinog ko sa balay. pero- Pagluhan ko, ano na ako sa kapitan. Pero dati na po kamong may Away. dagit ka ito. Ura man. Ikatarawang ko ni Sindang Kwarta pag-aari. Ang kaldero sa to, lahat na gamit niya, sa akin tinaw ko, nag-agum na siya. Dahil man ako, ang mga pinsan ko nagkangaya nga, tapi kararag ka sa ni Violeta, kantugang mo, ika gani, mabuting ka. Dahil ka man dyan kay kuyan dyan. Hindi ka mo nag-iistorya ni hermana mo? Dahil tigkuanan na niya ako, bako man daw ako pamilya na niya, ang pamilya niya makasinag. Kaya gabos niya na, Sa magturugang po nindo,
Paano mo po i-identify an sa diri mo? Ikaso nagtitios? Opo, ako sa Ikaso Latios. pig-api? Kaming doon ni Romeo sa katanduan is Tioson. Tiuson ka mo. Opo. Ngunyan, ano po ang sa iling mo tabi, tatay? Lugi kang maray duman sa tinaos sa Oo, imong parsela. lugi. Oh. Alat ko na, sisay nagbanga kan daga ta. Siya na, dati nang binaraga kang gurang mo yan. Okay. Oh, tapos na, nga napagabot niya tako ayaw sa kwarta, nagbanga siya ulit. Ako naman na, puro sanda, so hindi pigabahan, sa amon so pigabahan. May nababanggit po si Nanay Violeta na na daiman ki dokumento, daiman po kaya mong Maski ano, patunay na talagang iyo ito sa binarangaan nito. maski nga niya naragdaing dokumento, aki baga ako kantag sa diri. Niya tayo bipira niya, so tugang ko ni, pinuwira niya so dagadana, daing aki, di ano man daw. Niya ta siya, daing man siya nagum, daing man aki, daing niya, ginobos niya so baga. Opo, putulong ta ka, tatay. Ano sa iling mo po ang kakusgan ni Violeta na pigsasabi niyang saya itong Daga. So pinaadal niya na pulis, sinda nakatarabang-tabang ng makasinag. So yun lang po ito. Wala man talaga ito siyang na. wala siyang titulo or ano Tapos pa ko man. yan, dahil man siyang katunay na pigagadan ko siya na surat ni Ma, kung talagang ikang pinakahod di, taya di, nagaling ka di, nagturo ka sa katanduan na is, marin binaranga ta na baga di, nga na pinaadon ako nung gurang ta sa katanduan, ra-repetir ang gila yun, tagurang na nga di siya. Hindi ba siya naguli, sinir mo ng paha ko, naguli ako na, hindi ko nakuha so, Ano ining daga na 5 parsilang pigasabi mo? May nasurbe ini, may mga muhon ini, may mga kasuratan ini, ano ini? So, tinawsagan sa bungalon, ni Buwis, 1930 pa. May mga titulo ini? Ura, iya de, igwang titulo sa ama ko. Ang pinaka yan, ang Titulo. Titulo, kinuha niya yung titulo ng Sama mga pa nasuguran nindo. ko. Siya na nagkapot. Sama pa, di pa man nakabalyo sa mother inyo. title partner sa ama. So pinakahira sa Indo day Ako, paman. ako na ingot man So, ta. tulo na sa nakamong buhay naman. Oo. Susaro mo, si Romeo nasa Katanduanes. Sa Katanduanes. Nagahagad man yung kairasan. Oo. O anong sabi ni Kaya, hermano mo? nga na, ring sa bungalo na di, ang man tinaw niya sa munduan na magtugang. Nga na, sabi nung tugang ko, ngayon na, nagbinta mo, tiuso na kami dito. Pakinabangan kong barang sa party ko. Pirang hektarya man ninyan diyan sa Bungalon? Dahil man kuha yung 5,000 Square meter. Pinaghati mo yun. Mga manyog. Oh, maayon rin yung man. May Apat ang buyer na ni nababanggit. Kaito, apat ang buyer, dahil may nakon, pag-abot Kurang naman papilis. sa kwan, to register of dates, dahil naka-register Warang na ito papilis. ako. So sa madaling sabi po, tatay, ang pinakatitulo ka ni nakapangaran pa sama nindo. So, Oo. Pundoso, Benito, So barangaan tabi nindo, wara pa. Siya na nagsadire. Siya lang ang nagsadire. Igwang siring, oh. Igwang ano? Ano Kwarta. yan? Igwang kwarta. Sabi niya, nung primero, kaming tulo, aral So sa madaling sabihan, barangaan nindo, sa istorya man sana. Wala man sa papel. Wala. Kaya Ang mo papel, yan, siya nagparagibo. Isa Ginipit matuwa sa Indo ni Violeta, si Say Subang. siya, sunod ako. Kaya ako, hindi man ako nakakuha sana. Pinakuha ko, sutugan ko sa Katanduanes na medyo mas nagsunod dito si Violeta Duman. Nakon manoy, Mas matuwa to. ika na magkuha kay Violeta. Ay, bay na. Si Violeta po, ano ang trabaho dati? Kanday Teacher. pa ini. Oo. Bay Maestra. man yan. Ano po ang Maestra? Teacher yan, Teacher. teacher. Ika po. Ako, pintor, artist. Pintor. Sa iling mo Oo. po, sa indong duwa, si saan mas may naaaraman pag abot tabi sa pag-intindi sa about sa daga? Ako, nagadalman ako. Si Kujer ako sa architecture. Yeah, so, iya de, dahil kuha man sana. Ang piglalaban niya sana, igwa siyang kwarta. Ang pigapalalaban ko, tapigpaalin ako niya dyan. I mean, ang lamang niya sa sayo mo, may kwarta siya. Alat ko na, linawon ko lang ha. Subago, may pigasabi ka. Ang itinaw sa Indong kahirasan sa Bungalon. Oo. Sa'yo ka na ka-star ka na? Didi sa kulyat. Pero sa Bungalon, di niya man pigpakiaraman. Hindi man. Kaya lang digdi ka man sa kulyat, duman sa apat na parsila. Ato, binalayan ko na to. Nagiba lang nung Nung bagyo. Ura man kami na kwarta. Kaya tios kami. Ano ang rason kung nataabo mo mag-star sa Bungalon, mas gusto mo sa kulyat? Hindi, bininta na yun. Nabinta na. Buda, Oo. ano ang igwa sa kulyat? Diyan ang pagkabuhay, ano? Oo. Dadasain man ako matugdok. Siyempre, sa daga kang gurang ko. Nabinta na sa Bungalon. So share niya partner, naibenta niya na. Kaya sabi Ngunyan, nung- dahil gusto ining daga ini sa magurang niya, dahil pa man talaga ni gusto niya man mag-claim pa gusto naman. niya man mag-claim man. Tapat na parsila man nga dito. So Ngayon, ito, ang nangyari kay ni ma'am, nung magapirma na so tagsa, di ba, bayaran kami, ang huli magapirma siya.
Nagpagibo tuloy siya ng mga surat dyan sa kwado. Sabi niya, pinagibo daw sa abogado na. Kung hindi magapirma kami sa ginibo niya, nasa niya atong upata para sila, hindi man kasi siya magapirma na hindi mababakal sa daga. So mga nakapirma po duman tatay, buruhay pa. Buhay. Kan mga panahon na ito, on that kami date, tulong magturugang buhay. Tulo naman sa... tulo. Pero may nahiling ako duman 5 ang nakapirma. Dako na nakapirma. Ang pagbakal pa lang niya ng daga, gabos na mga mga pamangkin, mga pirir mo, boss. O, tama, so aki kan mga Iba na, tugang. mga na ang pagbakal. So, mga Ingaro age. kayo, Mga turo nagadan. siya na, sa imo na. Iyo ito sa mga Oo. mga tagapagmanaman Oh, kan mga yan. masunod na henerasyon. Kaya ang biga ko ako, tagapagmana man ako, ta ako nagpanakultiba. So, ang magiging hapot mo ngunyan, tabi, Manoy, Danilo, ang magiging hapotan ngunyan sa abogado, kung ika may karapatan na magbukod duman sa 4 na parsela na ang titulo nakapangaran pa sa mga magurang mo. Tatulo naman sa nakamo magturugang na buhay. Na daiman ki formal na kasuratan na binarangan nindo kundi istorya man sana. Siya man sa nang pagibo ng kasuratan. Nagpirma ka mo sa kasuratan. Ano kapirma kami, ito ang nangyari. Tapos dagang ani na nung tugang kong mahirap na sa katanduan, kami doon, magkausad sa kwan, pinagbanga namon, nga na, sumagabakal, Pinabakal siya na nito? siya ng magapirma para bayaran kami. Abo magpirma. Hindi, siya na siya. Abo siya magpirma, nagpagibo siya ng kasuratan, tulos, na pipirman ko ading ang daga ni mabayaran ka mo, pipirman ninyo ading na sa akin ading upatapar sila. O, nagpirma ka mo naman? Kinipit Nagpirma kami. ka mo naman? Siyempre, talagibi na si panggot ko. Ah. Sa tubangan ko, hindi sila makauli sa katanduan. Ito magpa-swab test sila. 8,000 ang niagad. Arin ang paparko. Yaya, itong tugang ko, mabuti man nato sa ato, nag-i-reskwela kami. Sila nagasuporta sa amon. Nagpirma ka mo. Ang haputunta na lang ngunyan kay attorney, kung valido ba itong mga pinirmahanin do, Pwede yun. na Kaso igwa ka ibang mo ni pirma mga nga konsiderasyon na dayman pabor para sa inyo. Hindi pa puro. Ginipit lang kami. Ayan. Ang pagpirma bagasan, tulong parte yan. Ayaw baga dyan, tulong ko yan. Ayaw nagpirma ka dahil nakatutok na kutsilyo o badil. Nagpirma ka dahil may banta sa pamilya mo. At nagpirma ka dahil sa kahirapan mo, kinuha ka santugan na mayaman. Tulong bagang klase yan. Arin ka mo Arin ang duman. pamilyan ko dyan. Arin ka mo duman tay. Sa pangatlo na, ginipit niya kami. Nag-ibig na sutugan ko. Dahil di makabalik sa katantuanis. Kay puwan niya Kunday ni kwarta. mabakal. Kaya po ano susiring. Kwarta. At hindi sila po pampaswab test. Magukulong sila. Iran ni mo ba yun? Bata so aki niya, so apo niya, nasa ospital pa naman, iluluwas kan dalaw na ito. Kaya tawag na tawag so agum ni Rodel, so aki niya. Sige partner, nadawog ta ang side ang reklamo Oo, ni ni Tatay Danilo Danilo. Frondoso. So Dahil partner, digdi si Manay Violeta, dahil nakadigdi. dahil nakadigdi partner sa data. Pero may simbag siya. Dahil tayo maaraman na kadahilanan, personal na kadahilanan. Pero partner, igwa siya ning kasimbagan. Sige, dangugunta, ilingunta. Tako nakiuron sa na siya. Nag-istorya lang kami sa barangay. Dayan maabot sa araw kaan. Big challenge niya ako eh. Medyo putol. So, iyo ito partner, kung baga, day da maantos duman, day man sinda Kaya lang, duman. pig challenge. Kaya lang, pig challenge mo da siya. Kung baga, Hindi. pig dagit mo da Hindi. siya. Tinigbas nga ako ng pamangkin niya, pinabalay pa niya duman. Pakibaba lang mo na. Hindi niya ako nagpa-schedule ako sa. Itong pamangkin niya ba kung pamangkin mo man ito? Siyempre, Oo. abot na nga yan. Kaya sabi ko, wala na kami. Puro grip treat ang abot niya sa pulis, na pinadal niya, sa ipanggod sa to, si Otot, so agom sa to. Pig para sabihan ng message ko na siya daw ang gagaran sa akin. Kaya nakasubok ang Sila message nagsabi ko. si Otot? Oo. Ah. Adik yun. Si Otot? Oo. Sabi tatay ni Iyo talagang pangaran kay ito, Otot? Noel. Noel. Alias Otot. Oo. Alias Utot. Tatay Danilo, ang sabi po ni Nanay Violeta, kung nakipag-ulay ka lang da sa yan maayos, Paano nakihampang ka sa barangay, baka mas masabutan Ang kaistorya na kamo sa barangay? Ang barangay, yung puro side sa niya. Puro kuan ng barangay. O pati sa kagawad. O sinabihan nga ako nung tinigbas ako ng Utot, sinabihan ako sa harapan ng ni kagawad ni barangay Espeo. Oh, ni Kumpare Kapitan. ko yan. Si Luis. Oh, si Luis. Si Paring Luis. Sabi niya, ni Violeta, magparaduro di banda, baka ura ka mampirak. Oh, Sabi ni? ni Violeta. Pinatigbas niya ako sa pamangkin niya. Oh. Ano yan? Baka aligasyon lang yan. Hindi, niya nga. Ano ba nga sinabi niya sa kanya? Pinabalay pa nga niya dito sa daga naman. Oh. Di ba ang sabi sa kuhan niya na kudling criminal, Hispanic sa Bulbelo? May batas ba yan? Okay. Sige. Sige. Awat na. Oh. Mga tugang, Aha. taud-taud, nadangog tapo ang pahayag ni Manoy Danilo
Sa samuyang pagbabalik, ikukonsulta ta ang isyong ini sa satuyang legal advisor kung ano ang pwedeng gibuhon ni Danilo. May pwede ba siyang, may habol ba May siya habol duman sa ba daga? siya bilang siya ay saro man sa anak? Sarong sa aki? aki? Duman sa apat na Oo, parsela? kasi partner, mother title pa ang kapot kaning magturugan. Itong pigbabanggit niyang tinig ba siya, pwede ba daw siyang magkaso? O kung ano pa po? And ito bang pagpirmahan ninda balido? Tama. Sa pagbabalik yan, Kang Tabang, Ora mismo! Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay. Pero pati mga negosyante, namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako laon ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex. Kung gusto mo, kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At na ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadapulan ang tabak di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Gusto mo bang maging kabahagi ng Ako Bicol Party List? Magkatrabaho, pwede ka dito. Basta't college graduate ka at willing matuto. Mas magaling kung mass communication graduate ka. Dali na, sabit na ng iyong resume at dalhin sa opisina ng Ako Bicol Party List. 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Paunahan to ha, kaya apply na. Nagbabalik
balik ang Tabang Ora Ora mismo! mismo! Maray na pagkapon sa liwat, partner! Hoy, dire-diretso kita Kay- dito sa yan. Tabang Legal. Yan, kay Kang banta Tabang pa man Ora giraray mismo. mga kaaksyon si Tatay Danilo asin kunyan para mas malinawang kita in terms of legal. Makakasabay ta si Attorney Jill Bungalon. Maray na Oo. pagkahapon tabi, Attorney. Marina pagkapon, Rems, Joshua, Tatay Danilo, Marina pagkapon, and good afternoon man po sa gabos na viewers kan Tabang Ora mismo. Nadangog mo po, attorney, so bilog na salaysay ni Manoy Danilo kan Barangay Kulyat at Yan. saka Bungalon. Siring man, so Daragalbay. side man ni Nanay Violeta. Arin na partikular na porsyon duman at attorney an medyo sabi nga ni kayan kaipuan maintindihan na maray na Manoy Danilo. Okay, ang pigi-iriwalan po, base sa nadangog ko, ining properties na nawalat kan sa indang mga magurang. Tama po ito, tatay? Opo. Okay. Ngunyan, ang pigi-iriwalan po nindo dyan, subarangaan kayo ng mga properties. Okay. Kanagadan po, so magurang nindo, ang apot ko po, igwa po ba siyang last will and testament? Wala man siya. Wara man. Okay. Ngunyan, since kamo ang heirs, kamo sa mga aki, kang sendong mga magurang, kamo ang magbabarangaan ka mga Tagapagmana. properties. Sa madaling sabit, kamo po ang tagapagmana. Okay. Pero po kayo magturugang, Tatay Danilo? Anom? Okay. Ang kaipuan po nindong gibuhon, tanganing magbarangaan kamo kang properties, ay mag-execute kamo kang extrajudicial settlement of estate. Itong mga properties na ito, kung anong po kamong mga aki, kamo pong anom ang magbabarangaan. Ibig sabihin, itong gabos na properties, pagbabarangaon nindo, 1/6. Sa anom na porsyon. Yes, sa anom na porsyon. So, ibig sabihin, sa properties kang mga magurang, no, igwa ka ki 1/6 portion or 1/6 share. Although duman attorney sa pigsasabi ni Mang Danilo, ang nawalat dahil niya nga ni may detalye kung piraan area, kundi 500 parsela. Okay. Okay. So 5 parsela dapat pag-ano mo nito. Yes. Yan. Itong 5 parselang ito, dapat pag-ano mo, so 1/6 share duman, para sa mo po ito. So 1/6 naman, para man po duman sa natitira mong tugang. Pero putulong ko lang, Attorney, kasi may nababanggit si Madam Violeta na aside duman sa daga sa Barangay Kulyat, igwa pa duman sa Pandan. sa Pandan, as in sain pa man, na kung sait, igwa siya duman ng shares. So inidigdi, kung baga, igwa digdi ng mga tugang sa nang nakapangaran. Alagad, dahil ito napabakal na, so sa iyang shares, So sa Bungalon, sa Bungalon, gusto niya man digdi, makakuha sa makakuha Kulyat. man. Nakadakil man sa niya, tulog. Itong sa Pandan, sisay nag-uukupar. Itinaw na ito kay sa mga madara, so kay Gloria, na pamangkin. Ay, parte lang. Kaya, dili, para di-revive niya, ipibigay para gano'n sa mga makasinag. Sabi ko nga kay Irmana, ora man nakong triple inheritance. Once man sa nang inheritance sa, ya, di tinarawan na yan. Yan nga tanga na sumunga, kasi pigpabaralay niya dito, puro konkreto. Yan ang piga ko ako. Alin nun yan makasinag, alin man ako kung gusto niya. So ang pigahabol mo, po tabi digdi Sir Danilo, dapat matawan ka muna bilang ikatugang saka na sa mga pamangkin. Para kultibar sa niti masinda. Opo, yun, balik kita kay Attorney. Balik kita kay attorney. Sige po. Iyan tabi na properties na yan, no, na kay puan po nindong pagbarangon, dapat nag-execute muna po kamo ka natiga po ng extrajudicial settlement. Kasi duman sa dokumentong ito ang kay puan tanganing pagbabarangaon nindo ining mga properties na nawalat kang magurang nindo. Ngunyan, kung wala ka mo dokumento na tigaapod na extrajudicial settlement of estate, ibig sabihin, iyan na mga properties na co-owners ka mo gabos na magturugang. Asin so mga heirs ka itong tugang mo na nagadana. Okay, so ibig sabihin, di ba may tugang ka po na nagadana? Ito may mga aki man. Okay, sinda po, Kailang nabanggit po ni Violeta Subago na bako ito kasal. So sa duman. Oh, itong nagadan. So may mga aki siya, Attorney. Okay. Ito ang mga co-owners. yes, ito, mga aki na ito, na bilang pamangkin mo po, co-owners man po yan, kang properties na nawalat po kan sendong mga magurang. Aram ka man yan, yung pag nakuha na kami, kung dahil na kami kuhan, sa mga pamangkin na magakuha dyan, magabaranga-banga man. Opo. Ay, sinulo niya po, sa titiraw siya na niya, sa pamangkin na makasinag. Ay, mga kuha niyo na yan. Pinagkurang buhay pa nga niya ako. So, Inawis na niya. alam mo na, Manoy Danilo. kuha na mo. Attorney, nababanggit mo, Attorney Subago, na kaipuhan igwanin extrajudicial settlement. Yes. So kung wala po itong extrajudicial settlement, bakong balido or
illegal ang pigsasabing barangaan. Yes, tama po. Wala yan kakusgan. So, ibig mong sabihin, idugtong ko lang partner, kasi may nababanggit siyang, may pinirmahan sinda. So, pinailing mo tabi sa imo attorney, nailing mo tabi duman na nagpirma sa mga tugang plus uaki. Yeah. So, ito po tabi attorney, balido ba ito sa iling mo tabi or may kakulangan? Kasi sabi niya, ginipit sinda, kaya napirmahan niya. Okay. Ito po tabi na pinailing sa ko ni Rems na dokumento na kung saan may nagpirma ka mo na magturugang, ito po null and void na tigaapot. Ibig sabihin, dahil po ito epekto, as in dahil ito tatawanin legal effect. Ito, So, bako siya balido? Bako po siya balido. Kasi, Dahil kakusgan. dahil kakusgan po. Yan Tama ang po. sabi ko sa kanya. Kasi sa batas po, ang tigre-require na dokumento is must be in a public instrument. Ibig sabihin po, yung ito sa pigapod ko na extrajudicial settlement of estate. So may proseso po ang pag-execute kayan. Araw ba So kakaya yan, day, attorney? gustong sabihin, attorney, day, pwedeng basta magpirmahan lang kita. Dahil Yes. pwedeng ako ang maggibo ng kasuratan. Garo baga, para alibaw lang- kita partner, magtugang. Itatao ko ini, basta pirmahan mo. Ini. Ilabang ang kwarta. Pirmahan mo. Siyempre. Sige. Pero na pirma. Sa kuya nito nagpirma ka na. Dahil pwede yan. Dapat Invalido po attorney, in presence of Kuwara barangay na ako. official or abogado, ano po dapat? Anong proseso? Okay, I explain ko lang po ang extrajudicial settlement, no. Ito po mga properties na ito, para makapag-execute po kamo ki extrajudicial settlement of estate, dapat may mga criteria. Ibig sabihin, dahil po sumagurang nindo ki last will and testament, dahil man po ki mga utang, okay? And at the same time, kamo po na magturugang dapat nasa of legal age na, or kung may minor man, must be represented by a legal representative or guardian. So kung presente po itong mga kondisyones na ito, pwede po kamo mag-execute kang extrajudicial settlement of estate. Ang tigapod po na extrajudicial settlement of estate ay public instrument. Ibig sabihin, notaryado po dapat ki-abogado. Ayan. So itong So mga binabanggit ni attorney apat, pasok ko ta na para magkaigwa ng extrajudicial settlement. Settlement. However, dahil nangyari ito because warang notarized. Yes. Okay. So dahil notaryado itong Dahil pinirmahan notaryado. Opo. Sa nindo ito pinirmahan? Dito man sa nasarong. Wala maning... Ura, sabi mo, ang duplicate kayo ni, tawan mo man ako. Hindi, sinurulo. Bawal man yan, tugang mambarang. Siyempre, maisyan ko mambarang. Susarong sana. So dahil yan pwede, attorney? Dahil man po pwede. Di para ignorante sa mga tugang ko na ding lima na, hindi man ang pagkatapos ng elementarya. Ako man sana sa kaabot ng college dyan sa Pio. Second year ako ng architecture. So at least klarado na yan, Mang Danilo. Ang dadangog untang ko niyan, attorney, ano mo niyan ang dapat nagibuhon ni Mr. Danilo Yun. para maipaglaban niya so karapatan niya duman sa daga. Siring man, so iba niya pang tugang, arog kay itong tugang niya sa katanduan, natulo na lang sindang buhay. Para rehasan pwede nindang gibuhon. Ano ang dapat nindang gibuhon para makuha ninda so para sa inda, bako sa na kay Violeta. Okay. Ang hinot po po gibon, manay na Danilo, tipunan mo po sa imong mga tugang, as in so mga heirs kay itong tugang mong nagadan. Tulo na sana kami. Opo. Kaya, sa saro mong tugang, sa Catanduanes, Si Manay Violeta. Okay, ang relasyon mo duman sa tugang mo sa Catanduanes? Kaya na makapunta na, matanda na. matanda na. Oo. Okay. Kaya So, nga araw nagmadali kaya? siya, namatikman man lang niya sa party niya. Di bali po. Okay, okay. Di bali. Dagugutan Basta presente pa man po siya, kaya niyo po nindo ma-secure sa signature niya, Kayang mapapirma. kaya mapapirma. And at the same time, ito po sa mga pamangkin mo, sa mga aki kay itong Oh, mga yun. tugang. Okay? Ma-execute po kamo ki extrajudicial settlement of estate. Ililista po nindo duman kung ano ang mga properties na nawalat po sa indo ka mga magurang nindo. Sabihin ta na, for example, no, 6,000 square meters ang total area na nawalat na properties. Ibig sabihin, ang 1,000 square meters duman para sa imo. So another 1,000 para kay Manay Violeta, another 1,000 Para kay Romeo. para kay Romeo, and hanggang sa maubos po So, sa ano. equally dapat divided. Yes, equally Kaya sa divided. So mga pamangkin naman, so kahirasan ng magurang nila na 1,000, duma naman Yes. sila. Yeah, so binaga sa gurang niya, sinda na magakukuman. Sinda naman magabaga kay ito. Na yan ang gusto ko. Nakakasurat pa man or makakapirma pa man sa tugang Alagad, mo? uni na. Siyempre, Makakapirma pa man or makakasurat sa tugang mo duman sa Okay. Catanduanes? Alagad, Makapirma pa man. partner, Makakapirma pa. uni na ang problema. Tapos siyempre kay Puan may mag-asikaso. Ano kaya mo yan asikasuhon niya na pigapasunod tabi ni Atty. Wala Sayo? po akong kwartang makukuha. Si Sayan maasikaso ka. Yung si Malakas. Julieta, tayo kwarta.
Hindi nga ni tayo nga niya pagreklamo Kaya mo. nga ni- Siyempre, pag inasikaso niya sa judicial settlement, Oo. dati ka mong rimati na. Oh, dapat pag-arog ka yan, desideran mo tanganing maging Igwa equal ka ang lamang aki division. na turot at tao na maglakaw kasi pag abot sa daga, dapat at tao maglakaw. Ta kung i-interest mo na naman Kung yan dyan, kita mo kay madula ka na Bulita, naman. siyempre si Bulita, ilalag niya duman sa papilis kung anong gusto niya. O, si Sayan pwedeng maglakaw. Taan, ara mo, Manoy, Danilo, paprangkaon ta ka, kaya kung minsan nangyayari ang pang-aabuso or panglalamang, Panglalamang. pag ang tao na piglalamangan daing Daing pagkaram, kontribusyon kung paano in-execute daing niya kakayahan yan. or nagpabaya na lamangan siya. Pwede man ako dyan, madulog ako sa isapaw. Yan. Ayan, very good. Tatabangan ka ni partner pag duman sa pao. Ayan. Ansa buya man sa nadigdi, desidido ka ba na idiretso iniong sa imong Ano, pinaglaban? Manoy, dignan mikropono. Oh, yan ang sa Talaga buya kasi kasi kami mag-istar na dagayan sa gulang ko. yan ang sa buyang pigahapon. Ta kami yaon digdi para tabangan ka. So- Tama ba ito, attorney, na sayang pagbabanggit na pao? Uro Yes, man sinda dyan ka, boss. Ako nagparakultibar dyan. Okay. Tama po ito sa pigsasuggest niya na pwede man po magdulog sa public attorney's office. Oo, sa Tanganing PAO. matabangan po kamo Oo. pag-draft kay ito kang extrajudicial settlement. Tanganing laag po naman gabos na properties and at the same time tanganing for the para once and for all magkabarangan na kamo and madetermina nindo kung ano ang mga share duman sa properties na makukuha nindo. So tamang lakdan po attorney. Yes, tama na po. magduman sa abogado sa PAO para alalayan siya. Mag-draft ka itong extrajudicial settlement. Basta ito, attorney, ang tugang ko, may taning ng buhay niyan. Cancer yan. Nagkarbuna yan ang gusto. Di pagtaruwangan na sa nanindo. Okay man sa Kaya imo. sabi ko nga sa misis ko, magarat na sana kami kung si Say Mahmo na. Dahil man tamay nag-uukupar na kan mga daga. Eh, Sabi mo, hindi man pwede. Tapos so, kwan dito, so lista, pwede ko ato makuko. Sisirang ko ang balay, hindi man makuko sa ating mga makasinag. Oh. Nga na, kung kinukunin Paano ng kung titulo, mamuna ka? kung tinutulo ng titulo sa daga ng urang ko, kinukunin na makasinag, iba blatter ko Kaya na kung kanya. paano kung mamu na katabi, Manoy Danilo? Kung mamu na ka, Hindi. lugi. Abo mo man. May nababanggit ka na May nabanggit ka sa bagong tinigbas. Ayan, Kuya, nagreklamo ka ka. ito masakit ko Alam pagbukas. na, nagreklamo ka kaya, nagkaso ka dahil. Hindi nga, tawra nga na ko kwarta. Sabi ni Irmana, magparaduro di banda ka, wala ka mang pira. Pirming pira kang nasa Attorney, bunga nga. pwede ba? May habol pa ba siya dyan? Na tinigbas siya? Oo. Ang apod ko lang po, kaso rin po yung nangyari. Ang pagtitigbas August 14, 2011. Aloy na. 2011. Oo, Pero may may record sa BRTTH. dekada na. Nagpa-blatter po Dekada ka na. mukaan? May Or blatter sa may barangay? blatter? Hindi ko na napakwa sa barangay. Nandito na ako, nung tinigbas niya ako, nagmangka ito. medical sa naman. No, may medical ako, kumpleto Pero walang ako. blatter sa pulis, wala. Wala, hindi ako nag-blatter. Pero inamin man niya na siya or naggoman nakahiling na siya talagaan may gibo. Oo. Ito si Sayan may si gibo. Utol. Dara pa ka ni Diana so sundang na labaw na kinuha ako, no? Si Ating Utol? Diana, pamangkin niya. Okay. Okay. Nag-register dyan, no, boss? Okay. So ikaw siyang natatakot siya attorney Oo, kasi sulo parang ako. pinagsusurugan siya dyan. O tapos wala nga ni siyang pira, kaya dahil siya Oo, makareklamo. puro grade 3 ang inaabot ko dyan. Pati so agum sa adin nyo to, tigbasa ko. Big para sabihan ng misis ko, siya daw ang guguran sa akon. May siring ka na bigataram? Attorney, pwede yan na bisis magkaso? na. Yes, pasok po sa tiga-apod na grave threats, no? Oo, grade 3. Yes, kung pwede pang mangyari yan, kung ako sa Edo, ang advice ko, kung maulit pa, no, gibon ka ni Utot, Ako sa turne, yung pulis, ipablatter po ni Dom sa barangay. Tinutukan ako nung pinadal niyang pulis. Tinutukan Nakahubad, ka ng ano? Tinutukan nakashort ka siyang ng ano? pula, nakasandal sa motor niya dito sa yung grade din ng po. Tinutukan Ika ka nga din? pag ako ang tumira sa iyo, kung di ka puro Kasuarin niya nangyari. Oo. Kasuarin Nung yan. pagka binarodulan ako nung man sa to ni Boye, doon bis na ako dyan tinira. Grabe ang inabot ko na dyan ng sakit. Sa mata ba? Hindi na ako mag-atras na. Paano pa May nababanggit Pira ka pa? na kas mo. Upat. Darakula Tulong naman. mula lalaki, masararag gila. Ang nga yung pigparautosan sana kung Oo, isang ipanguto ko oo, ngayon para din po. Dakuan, mga masararig na kahoy. So mga kuanya, so mga alala niya, wala man ba ng pigutusan, sige siya ng irinuman, so tumboy, bisita, nagaburas-buras ng inom, so bakla, abo man. Hindi, mararibo ko pati, hindi pa tayo makatulog, din sa yung payuhan Dito ko. palang dumapatir, may tumboy, may bakla. Ayaw ako sa tumboy, bakla. Kung mga nagbiro siya, alas 4 na May nagkararina utot. yan. Actually, partner. Puro irinuman. Wala man dumaning alias ang sod. Yun ang problema. Wala. Tamay utot eh. Pag problema talaga daga, grabe ang minaburot mong problema, Grabe ang abuso nito sa kariribukan. kuya. Taday ako nagkakaalo. Pero yan, attorney, outrong ko lang,
So, nangyari sa yung pantitigbas, so pagtutok sa iya ka. Ning badis, may sinuklat pa daw siya. Ito, nagdugo pa ating mata. So, pagtarang kay misis niya, anong tarang sa imo? Gagadanon ka? Oo. Gagadanon siya? Sinabihan ka kan babaye? Pero yan, pag nautro pa yan attorney, pwede silang magreklamo. Yes, pwede. And ang advice ko dyan, kung mautro pa man ang arog kitong insidente, dapat ipablatter po nindo sa police. For record purposes, and kung kamo mag-decide, mag-file nin kaso sa mga maabot na daw, at least igwa kamo kidokumento na pwedeng pagbabasehan. Hindi ako nakapagparaagi-agi dyan ng gawita. Amo yan, pag naboy nga ito si Utot, sundang tulosan ko, pitin yun akong marote, alin ako. Pasok na ako sa balagay, pero alas tuturog na ako. Pero okay ka man ko ta na tatay na ining-iriwal nindo may agi sa maray na urulay. Ako, pigilin ko kayo partner, basta arog na taan partner, medyo mapagal hindi yan nga, di pisirin, tapi paturugdok na niyang kuhan eh. Puro konkreto na. Pero kaya, Tatay Danilo, attorney, bago kami naghali duman sa harong ni Nanay Violeta, binutasan na tataramo ni Nanay Violeta. Ta sinabi ko kung okay pa, pwede pa kang maging maayosan sa inyong relasyon bilang magtugang. Sinimbag sa ko ni Nanay Violeta, syempre pares naman niya kami gurang, gusto ko naman niya matrangkil ang buhay, basta magbago asin magurulay lang kamo. Pag sa ibang tao, magayuro ng ligaran niya. Mapagal partner ni Restorya na pagbago, taan primero, ang pigiran na yan, barangaan. Barangaan, Tan sabi nga kasi niya. Kasi lang alimbawa, ang gusto ni Manay Violeta magbago, ang gusto niya sabihin, si Manoy Danilo, dahil na mag-demand. Kan kay Rasan, di nagbago na, di dahil nang iriwan. Yan. Pero sabi ni Nanay Violeta, kung matugot ka, pwede ka mong mag-ampangan giraray. Willing siya na makipag-ampang sa imo kasi mag-ulay ka mo. Maski di niya ako nga mag-ampang, ampang ako nasasaktan. Hindi man siya. Pero yun na ito, tama po ito, attorney, na sunod kayo na proseso pag halilig sa programa ta, iba na ni partner sa Public Attorney's Office para makapagpuon ng makapaghagad kay advice kung ano ang pasunod na gilibuon mo. Tatay Danilo, sa last kong kaputan sa imo, nasasabutan mo po ang gabos na pigataw sa imo advice ni attorney. Opo. Very good, partner. So, at saan iibahan may kaduman sa Public Attorney's Office? Ano? Abad may kadagdagan pang advice si attorney? Kung may igwa po kamo mga dokumentos tanganing mapadali, may daralama po kamo dokumentos kang mga titulo, kan daga, ora. Anong mga papel kan daga nindo na inanyaw sa ito? Ang titulo yan, pigatago na niya. So anong patunay or anong kasuratan niya sa ito na nagsasabing igwang 5 parsela? Dito sa mga pirma niya sa mga. Igwa ka mo? Igwa daw. Kinuha niya ito sa barangay. Pwede ba yan, attorney, na yan ang pagbabasihan? Day man po. Kasi yan, ano lang handwriting lang yan. Handwriting nga ang sabi ko. Kaya nga ang problema ni partner, wala siyang kopyakan mga titulo kan niya. Siya sana na yung kopya. Ano ang dapat gibuhon niya, attorney? Since ang mother title, nakakaptan. Sa madaling sabi, ang gabos na pakipapilis yung dokumento siya ang kay Manay Violeta. Tulo kami, tigaran kami. Tulo kami dapat. O yan si mo, yan sa mo. Ito. Okay, ang inot dyan, agyon ta sa diplomasya, no? Kung kaya mo pang makauron si Manay Violeta na kung pwede ka ibahan duman sa Public Attorney's Office, tangani may pailing nindo ang mga dokumentos, ito ang kay po na pagbabasehan kang PAW para mailag po duman sa extrajudicial settlement. Kasi kung di man po kamo may pailing na dokumento, ano man ang ilalag po duman na property na sa indo pong pagbabarangan. Duman kita sa worst scenario. Sa worst paano scenario. Kung siyempre tagasan ni Manay Violeta, nata ako maiba sa indo. Yan, mo yan mo pa sa. Nata ako mataw kay papel. Ano pwede kang gibuhon para matabangan ta siya na magkaigwa siya ning kopya? Matawan siya ni Nanay Violeta. Okay. We need to seek the help of the barangay. Pwede mo po ireklamo sa lupon, pwede mo po idara sa ang problema nan sa lupon. Tanganing maimbitahan siya na masettle iyang concerns nindo. And at the same time, iyo po itong purpose na i-require siya na darawon itong dokumento. Ayun. I-require kan mga magkakanigong personalidad. Ano po, tatay? Sailing mo, papanigan ka man or tatabangan kan barangay or ano sabi ko, partner, si Kapitan Luis Espejo, may nababanggit niya siya, partner. Kumpare mo. Okay man si Kapitan. Pwede ka magreklamo. Pero puro panig doon. Panig doon. Kaya sabi ko,
Kapitan, kundi di sa opisina mo, hindi na ariglo, tadagaya, di mo manaraman daga naman. Dapat sa abogado na, hindi sa mo, puro bayas ang kuha mo eh. Puro kampi ka din sa kirma na eh. Kapitan, di man siguro, ano? Ibahan mo ka, pasisiring kay Kapitan. Kaya hindi na ako hindi na ako partner. So siguro, tama itong advice ni attorney. Kasi ako pigiling ko, impossible na si Manay Violeta magustong mag-iba sa public attorney's office. So siguro, with the presence, kan media, Yes. si partner Remy, kan action ko center, mag-file ka mo ki-complain sa barangay, dumang kay Kapitan, kung day kaya ni Kapitan, ipasa sa lupon, tangaring i-require kan lupon, sabi ni attorney, si Violeta na mag-attender, ini-presentar so mga dokumento. Iagita sa tamang proseso and proper venue. Pwedeng masabi mo na bias ka ito, pero kung may media gayon tabi, Ayan, magkatarap okay. Yan. Siring-siring din Naka-TV? Habang nagreklamo ka mo naguro, naka-TV? Sabi ko nga rin, Live? kung ngayon di pulis, hindi na makakwasirma ng argsa de. May tiwala ka po sa mo. Siyempre. Ayan. Yan ang bagay. Kaya gani sabi ng misis ko, sinisinya so ako ko na, niya tapig ko sa ako Bicol. Anong sisiyon mo na Krista na? Magayon nga niyan, para magkairo siya, titabangan kitang ura bayad. Di ka pa magkukan. So, hindi ta kaya magbayad ng attorney. Yun yung Ayan. Diyan po malaong si Congressman Saldi Partner. Tama po ba, attorney? Di isa ng dakilang kwataya de, unra sa ito na ayaw attorney magakuha sa ito na libre. So tama po Dito ako ba, bayan. Manoy Danilo Madala, tama po ba, attorney, ining napagkasunduan tanig na ibanan siya ni partner sa barangay, magreklamo, giraray sa barangay, para maipresenta Salamat rin tabi mga sa imo documentos. Tatay Danilo, tapig titiwalaan mo po. An ako Bicol, an Action Co Center, Kami sa nagkakuha sa ang tabang oras ading ako mismo. bayan sa Toke, si Di Garcia, baga, Si Di komersyal. Garcia. Ayan. Si Manoy. Artist ako sa Endorser, telebisyon. nakaibahan mo sa Pwede. kontrasyon. Artist ako sa Aw, dati ng artista partner. Padiyon mo yato. Hindi. Hindi ba? Dati Pati ka si Enrique kami nag-stuntman. nagagibusan mga komersyal sa to. Kamo naga... Piga shooting. Stuntman Ang ka mga dati. background ako nagagibo. Alimbawa, ma-rolling. Yan, Ika na ito. yan. Stuntman. Oh, boy, Okay. stuntman. So, at Ang least mga yan, rolling na yan sa katumbling, nagakuha dyan. Kaya Ang pa- mga double, kaya- sa mga kaya mo stunt pa mga man mo nagakuha. yan. Pagtayo, so artista na. Kaya mo pa man mo magtabling, tay. Oo. Kaya mo pa man magtabling. Ay, sato pa. okay. So mga tugang, nagkasundo kita digdi base sa advice ni attorney na ibanan mo na si Manoy Danilo sa barangay, tangaring makaabot ining reklamo duman, and kung mapupwede sa barangay, maipresentar ni Manay Violeta Yan. sa mga dokumentos para makapagpuon ang proseso kan extrajudicial settlement. Attorney, ba adigwa ka pa pong habol? Yung lang po ito, tanganing once and for all, matapos na po nindo ang issue nindo sa daga, and makuha man po nindo so rightful share. Na para sa inyo. Para sa inyo. Ayan mga ka-aksyon, baka tabi, igwa ka munin parehas ng sitwasyon kay Tatay Danilo, magserbi tabing giya ini para sa Saindo. So baybayan nito mga tugang ang isyong ini and ang sitwasyon na ini, kasong ini dahil iibanan mismo ini ni partner, maaraman ta kung ano ang magiging resulta. Sa samuyang pagbabalik, may tablet giveaway na, may cash raffle pa, dyan sana ka mo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Gusto mo bang maging kabahagi ng Ako Bicol Party List? Magkatrabaho, pwede ka dito. Basta't college graduate ka at willing matuto. Mas magaling kung mass communication graduate ka. Dali na, sabit na ng iyong resume at dalhin sa opisina ng Ako Bicol Party List. Second floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Paunahan to ha, kaya apply na! Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamar ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil
si purchasing power ka mga parauma naglangkaw. Ako laon ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga parauma. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako, Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Partner, bari na pagkahapon tabi sa mga Una paratabay ko niya partner, dahil pata nag-iiripus-ipus pa. Ayun nga ni, iba pa ang ano. Anyway, partner, marinas na malisok kita pirmi Ayun nga partner. ni. Sa mga nakantabay-tabi ko niya marina paghahapon sa Saindo. May naghapot digdi partner, may dugang ko lang. Sabi niya, mahapot po ako tungkol sa natugdukan mi po. 35 years na kami naka-star digdi. Tapos po, nag-aarkila po kami dati digdi. Tapos napagkasunduan po digdi na hulug-hulugan mi na lang po daga digdi. Nagpayag po sa tagsadiri mismo. Ngunyan, nagadan sa tagsadiri digdi sa daga. Tapos, pagkalipas po perang bulan, naaraman mi na lang sa sabing nagmanadaa sa daga. Ay, pinakamaray ka yan? Pinabakal na sa abogado ninda. Without permission kang naka-star. Pahapot man po, madam, kay attorney po kung ano ang dapat. Pinakamaray ka yan, magdigdi siya, daraw niya sukasuratan na naghulog-hulog sinda. Yan. Yan ang besting tanganing magibuhan ta kung ano ang satuyang legal na direksyon para tabi sa imong concern. O nina, ang satuyang tablet winner ngunyan aldaw, siya si Jessica Bermal Campuso. Congratulations, Jessica Bermal Campuso. Ayan, uyan partner, ang sayang naging mensahe maray na aldaw po Action Co Center at kay Congressman Saldico. Ako po si Jessica Bermal Campuso, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. 22 years old, 4th year college na po sa Bao Community College. Bilang graduating student, mahirap po ngayon ang pag-aaral, lalo na kung wala kang sapat na gamit na dapat gagamitin. Nagtsatsaga lang po ako ngayon sa cellphone na paulit-ulit na lang nagpo-full storage. Iba yung naging sistema ko ngayon na may pandemya. Kailangan lakasan mo lang po ang loob mo at huwag mawala ng pag-asa. Kaya punta doon, punta rito. Yan ang ginagawa ko sa aking mga kaklase upang humiram ng laptop. Kaya malaking tulong po sa akin bilang isang graduating student na kung sakali man na ako ay palarin na mabigyan ng tablet, hindi lang po ako ang magiging masaya kundi pati na rin ang aking magulang. Salamat po ng marami. Yan po ang aking contact number. Thank you so much. Ayan. Tama yan. Pag Punta natawan rito, siya kan, punta doon. Pag natawan siya kan tablet, hindi lang siyang masaya, kundi pati ang kanyang mga magulang. Congratulations sa imo, Jessica Campuso. Bermal Campuso. Ayan. Alaton mo, Jessica, may makontak sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang ginanahan mong brand new tablet. May nanggana kan tablet. Ngunya naman, mapili naman kita kan manggagana kan kas 1,000 pesos. Ngunya na aldaw. Yes. Alright. Martes, 1,000 pesos may wagang garapon. May ibog na garapon na nasa irarom. Nagiilingan sila partner kung si sa matausa sa tuyak. Ayan. Sige, ika na lang, bibi. Ayan, mga ka-action tabi. I-deliver mo na yung digdig kung garapon. igwa pa tabi ka munin mga kahaputan, igwa ka munin mga arog katong sitwasyon partner, pasiring lang digito. Ay, dakulong kayong partner. Sabi ko nga niya, ang problema sa daga, common yan na problema. Bako lang sa magkataraning sa daga, pati na sa mga magsaradiring tao magturugang. Ibig sabihin talagang dipisil partner pag urulay sa daga. Arog kay itong kibiulita. Maray na sa nakamita day kaming daga.
Ang problema dyan, tabas kay anong iriwalindo sa daga, ang daga nawawalat sa ibabaw ng Ayan, day daigdig. man hindi madadara sa indong kagadanan. Dahil mo man mapapatransfer ang daga, alimbawa, sa heaven ka mapapapunta, mapagibo ka ng extrajudicial settlement. Transfer At of transfer location. from earth to heaven. Yan, day man. Yan kung sa heaven. Kung sa... Purgatory or hell. Duman ka naman sa impyerno, mapagibo ka naman extrajudicial settlement. Yan. From Transfer earth to... earth to hell. Ayan. Difficile yan. Kaya dapat mo yan habang Oh, nabubuhay yan na pa, na. mas maray partner pag-urulayan. Numero 0907 07 795 795 08 08 00. 00. Taga duman sa moon. Sa inian partner na moon. Bulan. Bulan. Ah. Pinag-uurulayan tango niya ng heaven and earth. Oh, yun, and nasa now moon. Ang nanggana, taga moon. Grabe. Moon Sorsogon. Grabe talaga ang mga Alright. Ano ang pangalan niya? Si Marife. Grate. Ayan. Maray na pagkahapon, Marife. Marife. Ay. Marife. Maray na hapon. Opo. Ay. Kumusta dyan sa moon? Po? Kumusta dyan sa moon? Sa sa bulan. Sa moon. Moon Sorsogon. Opo. Anong English kang bulan? Moon. Kumusta dyan sa moon? Sala partner. Month. Ay, baka nito. Jessica, nag-ano ka ko Bakit yan? Jessica? Ay, Marife. Sana Saan ka naman akong Jessica? Sinanggana ng tablet. Marife, nag-ano ka ko yan? Nanonood po. Nang Nang Bultis 5. Ano pinapanood mo? Bold? Ako naman naling ngunyan, bold. Ano nga? Porn. Anong pinapanood mo? Showtime po, tapos Showtime! Talagang puro related partner. Marife. Ano pa? Showtime sa ka, no? Ano ang pinapanood mo? Showtime sa ka? Saka ang Ako Bicol po, live. Ako Bicol Live. Nakinig sa Showtime sa TV, tapos sa Ako cellphone, Bicol Live. Ako Bicol Live. Sige. Showtime and live. Ayan. Matindi talaga si Marife. Una ko nga nanonood ako ng Showtime sa Kait Bulaga. Marife, kumusta katabi ko niyan? Ano ang pagmati na kaulay mo kami ni partner? Nabigla po. Nabigla! Bakit ka nabigla? Hindi ko naman po kasi akalain, natatawagan nyo. Sa iyong pagkabigla, ano ang ginawa mo nang ikaw ay mabigla? Nagulat po. Nagulat. Nang ikaw ay nagulat. Magulat. Anong nangyari? Anong nangyari? Wala po, napatayo. Napatayo. Ang alin? Nang ikaw ay nakatayo na, anong nangyari? Dahil napatayo, ang alin? Ang alin? Hindi po kasi nakahiga po ako. Okay. Yung building niya, partner. Okay. So, ayun, saan ka nakaharap? Sa TV po, tsaka sa cellphone na. Ayan! Sino ang maganda? Sino ang maganda? Si Vice ganda o si partner Remy? Parehas po. Parehas. Kamukha ko pala si Vice. Si partner ko, gwapo. Sino ang kamukha? Si Bentong o si partner ang gwapo? Hindi, duman sa Showtime, si Teddy. Si Teddy. Ayun man si Teddy doon. Sino yung isa? Yung isa. Si Si Jogs. Jogs. Yan. Kilala mo si Jogs? Si Jogs na para Jogs. Marife! Sino ang kamukha ang artista ni partner? Siguro, parang nga po si Job. Si Jogs. Madali ka usap ko. Sige na. Marife! Congratulations! Nanalo ka ng 1,000 pesos! Regalo sa iyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Ayan, katabang nakasurong pa, Marife! Ano ang masasabi mo sa Ako Bicol? Salamat po sa Ako Bicol. Salamat. Marife, hintayin mo may tatawag sa iyo na staff ng Action Co Center kung paano mo matanggap itong pinanalunan mo na regalo ni Congressman Saldico, ha?
Salamat po. Alright! Okay. Marife Grate ng Bulan Sorsogon. Congratulations! Bye-bye! Partner, para Oh. man duman sa gusto man manggana. Ano May mga dapat reminder ibon? ka eh. Oh. May mga reminder ka. Ipaaralan mo sa kanila. Ano bang dapat nilang gawin? Akala ko pa makakalusot na ako. Mga ka-action sa mga gusto man tabi manggana arog kay Marife kinakaipuan lang tabi nindong i-like at sa mo yung official Facebook page. Ang sa mo yung official Facebook page tabi Ako Bicol Tabang ora mismo. Ayan, hanapon lang tabi nindo yan, i-like, as in magpadara tabi kan sa indong komento, reaction, o ano pa man tabing mensahe kung nata kamo tabi gustong manggana. And Ilaang dapat tabi, tunay na pangaran. Ayan, tunay na pangaran. Tangani pa nag-claim tabi kamo kan sa indong premyo, magtali sa pangaran nindo buda so account kan sa indong Facebook. And ilaag tabi ang sa indong contact information as in magtag tabi ning FB friends. De paglingawan, i-share ang samuyang live episode. And syempre, duman sa mga kababayan ta, baka may mga sitwasyon kamo arog ni Danilo, saka ni Violeta, arog ni Jocelyn, saka ni Junalyn kay to. Ayan, so mga Marites and Yan, Marisol. oo. O kung ano pang sitwasyon dyan sa lugar na kaipuhan nindo ning legal na advice kan abogado Ayan. or asistensya kan abogado para matawang kamo nin advice kung ano ang mga proseso na dapat nindong gibuhon, magdigdi lang kamo sa Action Call And Center. kung igwasin the partner ng mga problema na haloy na, na dahil nindo nasusolusyonan, Or pero maski- gusto nindo magkaayos, Or baski ba kung nindong problema, Ayan. kung ang kapitbahay nindo may problema, advice nindo na magdigdi. Ayan. Na baka may sharing ka na problema. ikaw kaya partner kita mga kababayan na nag-iisip baga kung si Sen makakatabang sa inda partner. Ah, Gusto or- naman nila magkaayos, pero May- warang matabang. May mga naaram sindang sitwasyon, dahil man hindi aram kung paano tabangan. Ayan, proseso Oh, partner. pero kung aram nindo, may mga problema ang friends nindo, kung ano nindo dyan. Di na ka mo magpasiriring sa Metro Manila, tayaon mo sa nadigid tignan sa na. Bicolan, makakatabang tabi sa Indo. Yan ang dinisenyo ni Congressman Saldico na tabang ora mismo, tabang legal para tabi sa Indo. Tabang ora mismo para serbisyo sa mga Bicolano! Ayan mga ka-action! Inabot na kita kan oras ang aning kitang paramihan tras na magpaaram sa agaliwat pares na oras asin pares na programa. Kamihan sa Indong Nakairiba, Dengiba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Han sa indo pong lingkod, Joshua Martinez, ang nag-iisang Mr. Siram na pwede nindong pagsarama-samaan. Masiram na hapon Bicolandia, mga kababayan. God bless, mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat! Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan.